Kajun limon, magpapainit tayo ng kasirola. Ito. Lalagay natin ng ating mantika, yung kilo oil, para magiging hot and spicy adobo. Mainit na, lagyan na natin yung bawang, madaming bawang. Pag ako nag-adobo, madaming bawang nilalagay ko. Ang pantanggal kasi ito ng lansa, para mas mabango. Turun natin yung sibuyas. Pag nag-brown na yung bawang, pwede nilagay yung sibuyas. Umamay ng ating sibuyas, pwede nilagay yung baboy. Yung baboy ang una natin isasangkot siya. Ganyan lang siya. Hindi natin siya haluin para hindi magputig. Hintayin natin siyang mag-brown yung sa likod niya. Saka natin balik pa rin. Balik pa rin natin yung baboy. Kabilang side naman. Hintayin natin ulit maluto yung likod. Saka natin tignan natin kung medyo nagbabrown na yung ating baboy. Pag-brownin pa natin konti. Palabasin natin yung kanyang sariling mantika. Nakagin na naman. Pwede na ilagay yung ating manok. Medyo lumabas na yung kanyang mantika. Ako na dito sa tatay ba? Andun ka? Ating loto. Pag-vlog tayo Oo. Ating haluin natin para magisa yung ating manok. Haluin lang natin para masangkot kayo yung ating manok. Ganito lang, haluin natin hanggang magmantika. Wag lang nating takpan kasi pag tinakpan natin ito, magtutubig. Halo. Yan, medyo ayan, sangkot ng ating manok. Lagyan na natin siya ng paminta. Lagyan natin para lumasa na sa ating baboy at manok. Tansyahan na lang, maglalagay ito ulit. Tsaka siyempre, lagyan na natin yung ating oyster. Kayo na bahala kung gaano kadami. Ako, yan. Mga 2 kutsara lang siguro. Haluin lang natin. Yan. Lagyan na natin siya ng tubig para maluto yung ating baboy sa manok. Saka natin takpan.
Tingnan natin yung ating adobo. Yan, medyo tuyo na yung ating sabaw. Gusto ko dito kasi yung medyo tuyo eh. Konti lang yung sauce. Lagyan na natin siya ng suka. Suka. Yan. Tansyahan na lang din. Kayo na bahala kung gaano kadami. Sugar cane yan. Sukang tubo ng Pangasinan. Yan, takpan natin ulit. Check natin ulit ang ating adobo. Wala. Buko lang yan. Yan. Medyo patuyin pa natin. Kulang sa suka. Hindi natin. Ayan, i-check natin kung anong itsura ng ating adobo. Yan. Patuyo na po siya. Konti na lang ating sabaw. Yan. Lagay na natin yung ating pineapple. Pineapple chunk. Yan. Tidbits. Ito yung pampasarap. Yan po. Ayan din, tikman natin yung ating sabaw kung ano lasa. Quality na yung sabaw natin, mga ka-Gen Lemon. Yan. Quality na, oh. Tikman natin kung ano kulang. Nako po, may kulang pa. Kulang na kulang sa kanin. Pwede na itong iulam. Sa kapulutan. Ayan, ka-Gen Lemon. Patayin ko na yung ating apoy at pwede na to. At yung aking kabornit is na takam na. Yan. Let's go na. Kukuha na siya ng kanyang ulam. Sige, kumuha ka dyan na dyan. Yan o. Oh. Patayin ko na to para may sauce konti. Mahilig sa sabaw to mga to eh. Let's eat na. Kain na.